So, let's do this! Mali yung paghahagis ko. Miss muna ako. Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, Gail from The Glitter of Gail. So, today, magkakalat muna tayo dito sa bahay dahil naglalabas si Mama. Kaya pagpasok niya dito, for sure, magagalit na naman siya. Last night, nag-declutter kami ng mga drawers kasi nga may mga lumang damit na idodonate na sa mga nangangailangan. So, bago pa siya makuha ng mga tao, ay sinukat ko muna lahat. I will be using plants para summer photoshoot kunyari. Tapos, ang gagamitin kong mga damit ay yung mga old clothes na isasama dapat sa donation. So, ano pang hinihintay natin? Let's G! Dahil I'm so pagod. Kapagod magpalit-palit ng damit. Tapos picture-picture, video-video. Akala ko madali lang. Akala ko matutuwa ako. Hindi talaga. Wow, joke lang. Nakakapagod. Susunod na lang yung iba. Marami pa dun eh. Hindi pa nakukuha ng mga organization na pagdodonatan. Tsaka hindi pa nakukuha ng ibang tao. Kasi yung iba, pamimigay ni Mama dun sa mga asawa ng trabahador, yung iba naman sa mga nag-relief ops, ganyan, pinamimigay sa mga katutubo and all. Yun. Parang ano ba, last look, ginagano kami. Tingnan nyo muna, tingnan nyo, ganyan. So, sinukat ko. Marami pa doon, marami pa akong gustong ibang sukatin. Pero today, yun na lang muna dahil nakakapagod. So, I hope you enjoy. And if you really enjoyed this video, please give us a thumbs up and subscribe! See you again next time sa iba pang paghahalongkat ng mga lumang kagamitan. Char! See you guys! Bye-bye! Keep safe! Take it easy. Don't compare yourself to the girls on the magazines. Just be who you are.
than this. Show the world what you're made of. Taking all kinds of risks, doing what